Maayong hapon for today's video. Pupunta kami sa Puadto Strip sa Panglao, Bohol. Samahan nyo kami guys. Tara, let's go! Ay, susuloy yung mga ilo, man mo. Susuloy. Wah.
So ngayon guys, nandito na kami sa Davil View Resort. So malapit na kami sa Muaddo Street. So ang Davil View Resort pala guys is madadaanan pag pupunta ng Muaddo Street. Mama. So ngayon guys, nandito na kami sa Muaddo Street. See you sa next part guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye bye.